Oh, bali ang hinakot nito siguro mahigit na 5. Kasama na ang sa local. Baka kasi may motor, yun ang nakaganda. 500k points. Kalapatids, ito yung Ay, sniper ko na yun. MacArthur winner. Ano nga ulit yung niya? Double Prisco, Vandenbroek, at saka Kawahiri. mahal din. Force Twin. Yun yung bloodline. Bali, ano yan? Yung MacArthur winner. Oh, ito ang MacArthur winner, South Sector. Bali, ilang kayo nun nung nag-clock? Dalawa lang kami nag-clock nun, ni parin Punggi, Humberto de la Cruz. Yun. Bali, ang laki nga ng nahati nitong ibon na to, di ba? Sa Oo. premium. Ang natin nito sa local, Mio, overall, third overall, second overall, kasi nakataya lahat ito eh. Siya lang mismo ang tinayang ko sa RR. Sa regular race, Oo. ano yan? Oo. Nanalo ng motor. Oo, Mio, tapos second overall ito sa OB, tapos superset. Ano pa ba yung ano nitong isa? Hindi, wala, yun lang. Tapos, sa MacArthur, pangilan siya? Pangalawa ito sa clock eh. South Sector. South Sector. Oo, tsaka, ang pinakamatindi doon, dalawa lang kayo nag-clock sa Oo. South Sector. Dalawa lang. Kaya halos, kabig niya yung premyo nun, mga kalapatid. Oh, bali ang hinakot dito siguro mahigit na 5. Kasama na ang sa local. Baka kasi may motor, yun ang nakaganda. 500k points. Yun na ako. Di ba lagi mo yung 500 kasi yun eh. 500k. Oo. 500k. Mga sabihin, 500 pesos. So, Yung iba naman nagclock ka ng MacArthur, $500,000. South Sector, dadalawa kayo. half million. Tindi na nila yung 500 na yun. Yun, mga Hindi kasi kalapatids. nanalo sa Ang amin. tindihan ng mga bloodline nito, mga kalapatids. Solid. Ito na punta na ito kay Parin Mel. Ito, ginamit ko ito. Nahiram niya na rin Oo. yan. Ito. Ang kaparis ng anak nito Ito ngayon. na lang hirapin mo kapara sa brown mo. Diba? Oo, wala namang problema eh. Hento. Ayun. Oo. Pwede pare sa mga MacArthur pa yan. Oo, wala namang problema yun. Ay saka pwede para sa brown mo to para lock breed. Dahil doble dos ang lahi. O line breed lang pala kasi konti-konti lang sila diba? Oo, pwede May naman banting brook ba ito wala? Meron. O meron din pala. Pasok to. May Dati banting ko na brook nga ba lahat yun? ito. Apo na lang ito ng mga ano eh. Apo na lang ito ng mga Puro mo. champion ko. Saka sakto sa brown mo to dahil maganda yung mata ng brown mo eh diba? Diyan mo to dilaw. Racer yung mata niya eh. Ito yung winner ng MacArthur, mga kalapatids. Complete clocking. Pangilan sa overall to? First. Sana solid pala to. First overall. Bali ang napapadayberg ko ng Tacloban, 4 na eh. Tapos yung ARPCI, nung isang taon, kung binidawan ng nasa tamang oras, 6:15, 6 ganon, basta Magde-daybird din. magday-daybird yun. Kasi nang dumating yung ibong ko, 6:10 daw eh. Sabi ng anak ko, may service ako ng airport eh. Turo ko dito, wag mo nang aapurahin habang mahaba pang oras. Ang importante, nandyan na si ibon. Kasi mahirap maghintay nang hindi mo nakikita. Pero kung naghihintay ka na nandyan na, mas maganda. Nangyari na kasi sa akin dati yun eh. Sa kagustuhan kong habulin yung kung sa bagay yung kay Shembot, nung mga panahon na yon nagkaroon ako ng aral noon. Maaga dumarating ang ibong ko. Matrauma siya dun sa stick ko kagad nung first lap. Sa kagustuhan kong masipa ko yung lap pinner, pumitik siya. Nang bumalik siya, Ang nagsasuffer yung ibon. oo, nang bumalik siya, 800 plus na lang. Kaya nung second lap, siguro nakailang linggo na yun, na lipad namin, yung ibon hindi na namin pinipitik, pinapapasok.
parang umano na sa kanya yung isip niya na normal na. Sabi ko sa sarili ko, sa final ako babanat dito. Kaya nung time na nung nag-clock si Sembot noon, yun yung sinasabi ni Ex Machina na Ballesteros. Second Ballesteros si Ex Machina. Si Paeng. Lap winner ako doon. Ako yung lap winner ng Ballesteros. Kasi yung ibon na yun, 6 lap na yun. Pan 6 lap na. 6 lap ba yun o 5 laps? Hindi na, wala na sa kanya yung trauma na ano. Kaya napitik ko na kagad siya. Napapasok ko na siya. Agad. Pero sa datingan, laging top 5 yun. Kung hindi 4, 5, 3, ganun sa clocking. Pagdating ng yun na, yung Ballesteros sa Parina, kung wala na yung trauma niya, napitik ko na siya ng ayos yung ibon. Naklock ko na ng ayos. Yun. Kaya nag-lap winner siya dun. Ito, G. Third overall nga pala yung ibon na yun. Super set winner din. Check mo to, G. Ito yung location niya. Tignan mo kung paano kaganda. Dito. Oo, yun o, nasa dagat. Harap niya ng bahay niya, mga kalapatids. Ayan, nasa harap ng dagat. Laguna Lake. Ganda ng lokasyon mo. Tapos may tulin din to kasi nanalo ng motor. Sa fan race yun. Hindi sir, overall yun. Sa overall, nanalo ng motor. Overallan yun. Bukod yung sa motor, bukod yung overall. Dito nga ako bukas. Ayun ang palit niya. So, cash, tsaka Hindi, motor. ito, tatay. Tapos yung sa MacArthur, nanalo rin. Kalahati milyon, mga kalapatids. Yes lang yata. Ito yun. Ano pangalan nito? McQueen. Ito pala si McQueen. Yun. Winner. Asan na rin? Ayun na di sa loob. Ito ang tatay. Tatay ni McQueen. Ito yung tatay ni MacArthur, mga kalapatids. Bali, na bloodline ito? Double press ka tsaka pastuwing. Yun lang rin. Bali, mga inbreed, mga ibon ang ginagamit niyang materialis. Dati kasi ito walang lambat. Nung nasawa yung isang daybed ko ng Tacloban, second overall ng RR, si Ariel Perry nga pala ng Lapinet, second ko nun, parehas kang daybed nun. Ni Ariel Perry. Yun, ginagin ng batan. Ganda pala naman rin natin. Parang chestnut bro na yung na nag-green eyes na. Solid ang mga bloodline dito. Inutusan na naman ni Master Pogi, yung may-ari ng kalapati. Nahuli. Baka hindi tayo pahirap na yung bagong isip. Pero natin, paparasal sa bro yun. Marami akong pagkat kung makatot ko natitira, pero sawa naman ng Diyos, sa tigi-tigi isang set, may apat pa naman ako. Yun. Mga live yan. So, pag natuloy yung PC, banat yan. Oo, ito na lang, isa na lang. Tira na lang siya. Ayan, dahil nga no. Itong magdamag na ito, yan yung kanyang ngayon. Ganda ng dumi. So, kondisyon, ang galing kondisyon ni Idol Luigi. Shoutout nga pala sa kumpare ko, kay Brian Felix. Happy birthday, pre. Salamat nga pala kagabi sa trip mo sa bike. Shoutout sa Team Guarpa ng Ubando at kay Yeye ng LJCI Lock. Team Guarpa ng Ubando. Salamat sa inyo mga master. Basta't bili-bili lang, baka maubusan. Thank you for watching. Like and subscribe.